panahon o ang init ng ulo mo. Huwag kang mag-alala, palalamigin natin yan. Yes, kabisyo, hindi ka namamalik tenga dahil kapiling mo. Today's Saturday, ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera, at least palagi naman akong maganda. This is me, DJ Rocketera, and every Saturday nga, simula nitong taon, napapakinggan ninyo ang mga iba't ibang boses ng mga estudyante mula sa iba't ibang universidad dito sa Pilipinas. Sila po yung mga pinapayuhan namin na huwag galingan para hindi kami mapalitan. Yes, so mga student radio jocks sa ating Love Radio Academy. So today is Love Radio Academy Day at meron tayo syempre student radio jock all the way from LPU Cavite. Magpakilala ka na ng sarili mo. Hi everyone, I'm DJ Cairo, lakwachero ng LPU Cavite. So, ayun, nahatak lang ako ni Ma. Makahatak naman. Nahatak lang ako sa tabi-tabi. Nahatak lang siya sa tabi-tabi kasi intern siya ng Easy Rock. Yes. Tapos, nag-inuman lang kami kagabi. Talaga, pinangalandakan ha? Hindi ako nagsasalita. Hoy, charot lang with Aro. Siyempre, pwede namang mabiru sila, yes, diba? Kailangan hindi tayo seryoso sa buhay. But anyway, paano naging mass communication? And then, nainitan ako bigla. Parang ang init ng aircon dito sa loob ng booth namin. Yung totoo, bumubuga pa ba to ng lamig? Hindi ko sure kung may free yun pa tong etong aircon namin dito sa loob ng booth. Naka-jacket pa man din ako. Alam mo, wait lang commercial break muna. Alam ko dapat sasabihin natin or parang tatanungin natin yung student radio jock natin ngayon Pero commercial break lang. Parang yung aircon, di na kinakaya yung hotness ko. Wow! Hindi ko na-preempt yun, Mama. Talaga ba? Charot to the rot. But anyway, anong ulit yung pangalan mo na ginamit ngayon? DJ Cairo, DJ Cairo Lakwachero. All the way from LPU Cavite. Yes. So, paano ka naman napadpad dito sa Manila Broadcasting Company or MBC Media Group para mag-internship? Ma'am, way back 20... Wait lang gusto ko lang brief ka. Ayoko nang tinatawag akong ma'am. Okay. Kasi parang nagiging matanda ako. Alam mo naman, di ba, parang magkaedad lang tayo. Uy! Parang kagabi lang, di ba, nagpa-party tayo? Oo, para mag-trauma lang tayo kagabi. Di ba, gini-girl mo na nga ako Girl. Oo, pwede mo kay DJ ngayon, DJ Rocky, girl, ganyan. Gusto ko yung ganun, yung bastusin mo ko, wag mo ko respetuhin. DJ Rocky. Go. So yun, DJ, ano daw yung tanong? Ang dami na kasi sinabi. Kaya nga Bakit ako napunta dito? 2019, nag-intern na po ako sa RHTV. So work immersion siya, grade 12. Then sabi ko, parang gusto kong bumalik naman sa MBC ulit. Sa college days ko naman. So, eto, natanggap, parang awa nyo na. Sa susunod natanggapin nyo ako, sana... Empleyado na. Sure ka ba dyan? Malay mo, ma'am. Ay, DJ. Uy, may DJ na position na bakante Parang alam ko yung saan stage. Oo, stage. pero hindi dito. Anyway, so bakit naman mass comm course ang pinili mong kurso nung college ka? Madaldal kasi ako, ma-PR ako, DJ, ma-PR ako. So paano ano yung pinaka-extreme na sobrang kapal ng mukha mo na hindi mo makakalimutan na OMG, nagawa ko yun? Yung mga manghingi. Manghingi ng alin? Ng mga pabor. Sige nga, kwento mo nga sa amin. Ma'am, baka naman pwedeng ganito. Ma'am, baka ano naman. Ganun. Talaga? So napagbibigyan ka naman? Opo, napagbibigyan. Pero kapag hindi ka napagbibigyan, ano nararamdaman mo? Wala, kasi parang acceptance na lang yun Kung oo, edi oo. Kung hindi, edi hindi. So hindi ka takot? Hindi ako takot mo. Hindi ka takot na magtanong? Magtanong, ma-reject. So marami ka ng rejections na natanggap? Ayoko na mag-talk. Ayoko na mag-talk! So kaya ka napunta sa mass comm course dahil sa pagiging ma-PR mo. Yes. So ano yung hindi mo ine-expect na pagdaraanan mo bilang isang mass communication student? Syempre, ang alam mo prior to you becoming a mass comm student, parang kailangan lang madaldal ako dito, kailangan ganito lang ako. So ano yung mga hindi mo in-expect?
yung creativity, kailangan din pala ng creativeness sa masko. Syempre. Oo, hindi lang pala puro daldal dito. Kailangan din pala, gantong design, gantong concept, ganyan. So, eto ba yung mga drawing? May drawing kayo? Drawing din. Ano bang course mo mismo? Communication. Pero mostly, digital drawing. So, may ganun. Oo, syempre, hindi tayo mateki. Oo. Huwag tayong magpahalata sa edad. Bakit? Ilan taon ka na ba ngayon? 22 pa lang ako. 22 ka pa lang naman pala eh. Marami ka pang kakainin. Wow! Ano Ibang yun? kain pala yun. Ano yun? Na mga bigas daw. At ako din naman. Siyempre bilang 20 din, no? Wow! Anyway, marami pa kami pagkukwentuhan dito ni DJ Cairo. Kapiling pa rin si DJ Rocky. At DJ Cairo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. So, our next song, para sa mga 4th year ito, dahil may thesis kayo sa mga graduating, ay pagsubok lamang yan. Ayun. So, our next song is Pagsubok by Kichi Nadal. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!